Muling nagpaalala ang Local Government Unit o LGU ng Siyudad San Fernando sa umiiral na 2-year amnesty sa interest, surcharges at penalties sa mga hindi nagbayad ng kanilang Real Property Tax o RPT o ang Real Property Valuation and Assessment Reform Act o RPVARA. Matatanda ang buwan ng Hunyo 2024 nang pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing batas na isa raw estratehiya upang mahikayat ang mga taxpayers sa long-term at consistent tax compliance sa pamamagitan ng pagbibigay ng 2 taong amnestiya sa interest at penalty sa kanilang RPT. Hindi raw dapat palampasin ang pagkakataong ito ayon sa hepe ng Business Licensing and Permit Division ng City of San Fernando LGU na si Salvador Carino Jr. Lahat po ng may mga hindi na isettle na real property tax for the past years, ito na po yung time na kailangan nating i-grab para po ma-waive yung ating mga penalties and surcharges para po yung babayaran lang natin doon sa RPT natin, yung principal. Sakop din ng tax amnesty ang Special Education Fund, idle land tax at iba pang special levy taxes bago pa man ang implementasyon ng RPVARA. Dagdag pa ni Carino, malaking bagay din ang programa dahil makatutulong ito sa mga negosyante na magamit sa iba pang bagay ang matitipid sa pagbabayad ng penalty. Kaya naman panawagan niya sa mga taxpayer. I-grab po natin yung chance na to kasi madalang lang pong yung mga gantong amnesty po. Yung matitipid nila na sa pagbabayad ng surcharge at interest, pwede na nilang gamitin idagdag sa puhunan nila or for expansion ng kanilang mga negosyo. Ang real property tax ay isang uri ng buwis na ipinapataw sa mga ari-arian tulad ng lupa at mga gusali. Ito ay binabayaran taon-taon sa lokal na pamahalaan. Karaniwang ginagamit ang pondong nakokolekta sa pagpapaunlad ng mga serbisyo at programa ng LGU. Ang RPT ay base sa assessed value ng ari-arian at may partikular na rate o porsyento ang bawat LGU depende sa lokasyon nito. Taon-taon ang pagbabayad nito. At kung hindi mabayaran sa takdang panahon, may karampatang penalty o interest na ipinapataw na siya namang tinatanggal sa bisa ng RPVARA na epektibo sa loob ng 2 taon. Kasama si Jennifer Salenga, Angelica Cara, CLTV 36 News.